Hello mo. Hello guys, nandito pa tayo sa yan, Dagupan Town Plaza po. Magpaparegister muna tayo. So nandito tayo ngayon sa sa Clash Dagupan Plaza. Okay, guys. Yung mga Okay po, so reminder po, mag-start na po ang ating programa. So please, lahat po ng ating mga bikers, proceed na po tayo dito sa bandang gitna. Ipilang po natin yung bandang gitna para mag-organize na po tayo. And yung mga kasamahan po natin na walang bike, please, occupy po itong left side and the other side. Nag-start na po yung program nila. So after So guys, habang hinintay natin yung mga kasama natin, so yan, nag-start na po yung program. So dami-daming dumalo guys. So iba-ibang place po. Kaya so yan, may taga Bolinaw, yan, taga Anda. So yan, Bolinaw, chill ride lang. Yan, so yung mga I will forgive your sins. And I will tapos ng mga team bulusok, pedalista. Those who humble Hi guys. shall be exalted, but those who exalted guys. So malaman po na ay, shoutout sa team pedalista rin kayo. Kung ano yung sticker, nakamerian yung sticker ko eh. Umaya na. Kung may pakita po natin ang pagpapakumbaba, yan po ay pagpigil po ng ating mga mata at pagyuko po ng ating po mga ulo. So sa oras na yan, na paupugan mauna, pagpalain niyo po ang aming adhikain ito sa pangunguna po ng pambansang pulisya ng Pilipinas, Panginoon. Sa iyo lamang po kami aasa. Ikaw lamang ang ating asahan sa lahat ng oras. Kung mayroong mga umumunta, Panginoon, narito po ang kapulisan na nagbigay buhay ng kakasal. Gamitin mo kami. Ang mga miyembro at grupo ng bike enthusiast, sabi ng MP, papunta raw na huwag kayo ni Pastor kung saan man. Magkwentuhan lang tayo sa taas. At sa loob na yung Then next letter is the letter A. Assist fellow cyclists or motorists along the way. Yung mga napansin ninyo na nangangailangan ng tulong or maybe may problema, huwag po tayo mag-atubili na tulungan sila. Then the next letter will be letter D. You dress. Tama po yung mag-wear po tayo ng helmet, wala pong nakakinelas, wala pong nakasapatos. And of course, it would help kung talagang nasa-cycling gear kayo. Then the last letter will be letter 1. All traffic signs and signals when on the road. That means the cyclist must still follow the same laws that you would expect an automotive rider to follow, such as stopping at stop signs. This Corporal Vincent Aquino para maging ang ating stretching. So, may request everyone na medyo mag-adjust po tayo ng konti para sa ating stretching. Ayun. Word ko, Ma'am Sir, business lang po tayo, Ma'am Sir, para po sa stretching po natin. Susundan na lang po yung gagawin ko, Ma'am Sir. Gin Power! Protection, ito yung stretching ko pagkasa tayo. Kay Villasis. Iwag, Sir, Alish! Protection! Protection! As of next, protection head!
And then pinaka-last, para po sa lahat ng mga bikers, meron po tayo multi-purpose back-to-back door at saka truck na nasa dulo. So yung may kailangan po ng rescue, kailangan tayo na dulo, meron po tayo na Hello po. kaya back-to-back at saka yung truck. Yan. Shout out kayo. Isla ba? Isla Sikilista. Yan, shout out sa Isla Sikilista. Shoutout ko sa Center Sir Linya sa Alaminos, Pangasinan po. Thank you kayo ah. Dito race ah. Reminders po, kaya yung ating regional Video ko tara. First district. First district na. Ala dito. Okay. First district. Guys, mag-start. So, in-arrange pa nila yung by district. First district po, Alaminos yan. Guys, yan. Hindi nyo kasama si Apoy. Shout out po kay Apoy Garanda. Hinahanap ko kayo. Friend ko yun. Siya yung pinupuntan ko doon sa konti ito. Hello po. Saan natin ilagay ito dito lang? Thank you. Meron po ba? Yung mga malalayo kasi meron ka na? Pagi wala. Yan, konti na. Pa-subscribe. Wala na. Wala na, hindi abot ko. Ay, Tatlo. okay na. Tatlo kami. Alis na kami. Sige, update yan. Okay. Ay, sorry. Thank you, sir. Ay, wala na. Hello po. Wala na. Ay, ano po, certification lang po. Certification of participation po. Hello, sir. Sumo kami na, sir. Gang, ride safe po, ride safe. So guys, yan paris na tayo. Get it out. Hello, Metro Dagupan po. Shoutout sa Metro Dagupan. So guys, lahat po naman bikers sa buong Pangasinan. Lahat ng distrito. Hello. Hi. Ingat ah. Safe po.
Morning. Morning. Hey guys! Yan! Nandito na kami sa Maldan. Yan. Nakita ko yung mga taga-Orbis. Ay! Parang kayo. Nag-orbit ka. Ayun siya! Oh. Water break po tayo guys. So nandito po tayo sa may Mangaldan Police Station. Water break po para hindi ma-dehydrate. Para di ma-dehydrate. Water! Morning po! Hi! Water break, water break. Nakalatan. Kasi water break guys. Ay, hindi! Tubig! Tubig! Yan guys. So guys, mahaba pa yan guys. Kasi hindi lang nagkatikitik yan. So yan, shout out ko sa Chief of Police nila dito, General Junardo Picard. So, shout out ko sa inyo. Tapos lahat ng officer dito sa bayan ng Mangaldan po, yan. So yan. Water break po, water break. Para hindi ma-dehydrate. Ay, ihi na ba? Ayan, shout out sa Carrera, kay Carrera. Mga Gin Power from Piliasis. Shout out sa mga Gin Power po, Piliasis. Hi! Hello ma'am. Hello po. Hello po. Hello po. Happy friends. Morning po. Hello po. Second district po. Hello po. Morning po. Morning sir. Hello po. So guys, ito na po yung dulo guys. So kala ko may dulo pa kanina eh. So ito na yung dulo guys. So nandito tayo sa may dulo. Ayan, so guys, approaching Manawag. So malapit na po tayo sa may Manawag Church. So guys, nandito na tayo sa Manawag. Ayan. Pagod. Nakakapagod. So nakakapagod guys. A few moments later. Pulikin, may besin ba din? So guys, nandito na po tayo sa may yan o. So guys, titignan natin yung mga iba-ibang team. So anong team kayo sir? Albinos. Kaya shout out po sa Ordanetas. Albinos. Albinos. Ito po, shout out po sa inyo. Hello po. Yan, anong team nyo sir? Ayan, Metro Dagupan Cycling Club po. Ayan po, shout out po sa inyo. Hello po, sige po.
Thank you po. Ay, po ba? Ayun, Batang Gormio. Shout out sa mga naiwan. Shout out guys. Hey, shout out sa mga ibang team. Joy! Shout out sa nangiwan sa akin. Yan. So guys, titignan naman natin. Ano po? Anong team ni sir? Yan, Dabar Cards. From San Carlos. Kapatid yung bike natin. Oo nga po eh. Yan yung nawawalat. Galing na Manila yan oh. Manila. Kasi dalawa lang yan eh. Pangasinan tapos yung isang Manila. Hello po. Hello sir. Hello sir. Shout out po. Ayan, shout out sa Team Andrin po. Yan, from Malasiki. Tapos kay Boss Shop. Shout out nga pala sa Virgin na Sikilista. John Bascos. John Bascos yun. Yun. Ay, Mamshie. Tujo, taga Tujo. Yeah, burger. Shout out sa mga anong team niyo, sir? Ayun, Jam Bikers. Yan, shout out po sa inyo lahat. Yan, shout out. Shout out naman sa Team Choco. Yan, Team Choco. CGB Bikers at BCC Bikers ng Santa Barbara. Yan. Wala nang Barbara Boys. Lalo na. Santa Barbara na lang. Ayan, Lalo GD. kay Boss. Aldos. Ay, pagod na pagod. Wala na, ubus na. Wala na eh. So, ang dami na. So, lahat ng Pangasinan, yan, nandito yung mga... Labrador. Hello po, Labrador. So, lahat po ng part ng ng Pangasinan. Yan, shout out po sa inyo lahat. Welcome to Shout out kay Alfrengi. Alfrengi, nandito na kami. Shout out kay Alfrengi. Hi, Brenny. Mamshie Eds po. Ayan, CICT, yan, shout out sa inyo. Kamusta yung rides natin, guys? Tagasan kayo? Bambanan po. Ayan, Bambangan po. So, lahat ng Pangasinan, nandito lahat. Sa anong po? Shoutout po sa CBC. Yan, CBC. Yan, shout out po sa inyo. Tapos, Team Cargador. Cargador ba yan? Yan. Team Russia. Ayan, shout out po. Team Russia. Team Russia. Ay, kay Carrera. Headed Carrera. by Assistant Director ng Comelec, Okay. Tony Barbar. Kasama namin si Ayan, shout out po sa inyo. Yan. Sherwin Carrera. Opo. From Mangaldan. San Fabian. Ay, San Fabian, Mangaldan. Okay. Sige po, shout out po. Yan. Hello po. Hello. Hello po. Shout out. Bani Cycling Club. Ay, Bani Cycling. Hello po. Bani, sir. Hello po. Morning po. Nalayo ah. Shout out sa misis ko. Good morning. Ano yan? Mamshie Eds po. Mamshie Eds. So yun guys, shout out yung taga from Bani. Yan, so shout out yung kapitan nila. Team Russia. Yan, shout out sir. Yes sir, kay sir. BCC. BCC ba? BCC. Ayan, BCC. Bani Pangasinan. Ayun po. Sige po, shout out po sa inyo. Ride safe po. So guys, yan, kasama natin yung mga team basista. Yan, kakatapos lang ng tour nila. Basista only yun, di ba? Basista. Hindi po, open yun. Open, di. May basista na only. Okay. Shout out sa jowa ko. I love you. Yes, sana Sana all. Sana all may jowa. Ay. Okay, sir. Shout out daw sa crush ko rin daw. Crush ko to. Sige po. Shout out po, sir. Hi lang kayo, sir. Sige. Sige po. Ayan, nakita natin mga gin power, guys. Yung mga malalakas, guys. Palagi ko nakikita sa Facebook. Shout out kay mama ko. Yan. Hindi ako nagpaalam. Okay, sir. Hi, sir. Sige, sir. Hello. Hello. Sige, ride safe po.
So guys, yan, shout out yung mga taga, from Bolino, Team BBT. Yan, so shout out. Shoutout po kay mama ko. Yan. Love you po. Jumar Jimenez, tayo hindi nakasama. Hindi na po. Yan. Shout out sa ibang team ng BBT na hindi napasama sa susunod ulit. Yan, ride safe po. Hello sir! Morning po! Hello, good morning! Yan. Welcome to her vlog! Yan. Sige po. Special shout out Batang Romeo NCR. Saka thank you sa mga sponsor, lalo sa kakakyan. YouTube po. YouTube ka. Watermax. Wala naman. Shout out kay Lloyd, love you. Sorry na baby. Wag ka na galit. Oo. Sige, ingat ha. empty bottles. So, pakipulot na lang po natin. So, maraming salamat po sa pamunuan ng Manawag National High School. Maraming salamat po. Okay guys, yan, dyan nagtatapos ang aming video. Yan, sana nagustuhan nyo po. Tapos nag-enjoy po kayo. Yun, kung bago ka pa lang sa videos na to, yan, don't forget to subscribe. Click the notification bell para ma-notify kayo. Like, share, and comment. So once again, this is Mamshie Eds. Hello!